Oh, ayan, nag-brown na. Pwede na yan. Basta ganyan ang kulay niya. Ka-Dragon, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw nandito ulit kami sa gubat. Ayan, binalikan namin yung maliliit dati na kaong. So, na siya, magulang na. Mas maganda yung makukuha natin ngayon kaysa yung nakaraan kasi yung nakaraan matigas na. Ito is maganda, katamtaman lang. Sayang naman kasi kung hindi natin kukunin, titigas lang siya. At least mapakinabangan natin yung bunga. So, yun guys, kasama natin ulit si Gardo Bersiosa. Meron kami machete. Yan. Tara guys, sumahan niyo ulit kami. Dito na pala namin siya lulutuin sa gubat. Hindi na namin iuwi. Doon na lang namin siya mamatabisin. Dito na namin siya ilalaga. Ayun, lalaki na nalagyan. May kasama ka rin lalaki. Nagka-ready? Yun. Wala! Marupok nyo kasi eh. Ano nga daw Hindi, yan? kuha tayo ng kahoy na pag ganun Oo, kawayan. Tapos ipa-daos-dos mo na lang. Hindi lang ako pa nakakapit kasi doon sa sariwa eh. May sariwa yan. Wala. Ito. Ayun ang dami ng mga napagtanggalan ng bunga. Sayang lang yung nahulog. Hawakan, tagain mo. Magbakad sa atas. Hindi pwede hawakan na ganyan. Basta wag mo lang hawak. Yung dagta niya. Yung dagta niya. Ihagis mo dito. Tingnan natin. Parang marupok yung ginawakan mo. Isa lang muna. Nay! Sige, try natin. Parang magulang na ah. Parang kasing tanda na ng Antiligaya to. Kalalaki niya, no? Ganda. Maganda. Merong bulok. Kalalaki niya, Kaimam. Try natin guys kung maganda. Sula ka pang vlog. Ayan yung makatasuan niya. Tagbata mo. Ay, okay lang yata. Tingnan mo, ante. Ganda Ulam. Baka magtagsik sa mata natin. Sarapa. Oo, kalalaki Ba't ganoon? Kalaki na. Ganyan man, kaitin mo. Matigas. Magulang na. Matigas na oh. Ba't may buto? No? Magulang na yan. Hindi, yun ang laman niya sa loob. Ay, oo, ante. Bisa. Ano yun, babasagin mo? Yung item na. Ay, Basagin mo nga. matigas. Ay, matigas natin. Napananan. Bakit daw may buto? Dugyot. Ha? Matigas na ako. Kaputi niya. Matigas. Oh? Nako. Yeah, guys, try natin tong isang puno na to. Ito, lambot. Lambot. Ano? Kaya lang kunti lang to. Okay lang. Kalambot. Yan, Guys, maganda. istingin ko pa to. Itong isa baka medyo pa rin to. Yun, maganda. Pwede. Yan, siguro. Ay na. Magpabag. Yung nakaraan, ito yung may bunga. Oh, yan. Ewan bakit, parang namatay siya. Oh, siya nga yan. Yan oh, naglagas siya. Kaya nga, naglagal. Ayan, sa baba. Kadaming nahulog. Baka parang balik kasi yung niya Kaya namuritan na. Ayan yung pan, maganda dati, kakapal. Ito, pwede pa rin to. Oh, dalawa. Rangin mo. Ganyan din, kalambot. Ayan na lang.
Tingnan. Oh. Ayan, kainaman. Ito maganda. Oh. Ayan guys, oh, ang lambot Para niya. siyang Oh. buko lang. Yan. Okay. Ganda yan. Okay, tira. Tira. Dahan, baka ikaw na laglag. Marupok talaga yung mga kanya, no? Yung. Pag sariwa, matibay. Tulog na tayo sito. Yun! Saglit lang man yung kate niya. Huwag mo lang pansinin. Kaya lang ano, yung nakuha namin guys, medyo madalang yung bunga niya. Pero pwede na rin yun. Naubos na kasi yung ano eh, niluto namin kaong nung New Year. Uy, kamiring to guys, oh. Kami rin. Ano mo lang, nagatuloy. Ako. Basahin ko yung ko. Itabi nyo kaya muna yan para makaplastar tayong mayos. Sa lapol. Yun kayo. May maliliit siya. Nasira ito dahil gawa ng ano, hindi maganda yung pagkalaylay niya, hindi kagaya ng hanggang sa taas eh meron. Dapat talaga ganyan oh. Kaya lang ano, na late kami guys. Sobrang tigas niya. Gagatil kay damdamad ta. Sa mga ano dyan guys, makapito ha, sa mga hindi nakasala. Kasi, Yung dalawa oh, naka-vitamins na naman. Ubus niyo na ba ante yung kwan niya? Yung kaong niya? ang kaong namin, ubus na. Noong New Year pa. Paano papakin ba naman natin yung ano? Pagdating ni Juan, may kaong na naman. Tsaka nung New Year kasi pinaghahalo namin sa ano, sa salad. Kaya mabilis na ubos. Kaya mag-stock na naman tayo. Ayun, sayang oh. Daming sana eh. Para sa birthday. Birthday ni Pay. Ayayain mo pa kami. Hindi gado. Sabi dyan oh, magkawin na si Gersuso. Gersuso. Bukan po ngayong kuwan sila. Lagain yan? Tagal din. Mga 30 minutes. Ay, po, sabi nga yung sila si para sa mga dito. Ito pa, itong kabila, para, ito oh, parang nyug na siya. Sobrang tigas. Mahirap na palambutin yun.
marami pa doon sa ano. Palabas na naman yung bunga. Kaungan talaga dito. Oh. Ba't tinanggal man ting gloves mo? Kasali-sali. Tignan mo yung maliliit kung may laman. Parang wala na. Nung nakaraan, apakalayo yung kinunan namin ng ano. ng tao. Meron pala dito. Madami pang tumutubo ang ano dito, kao. Ngayon sila. Kaya, Nung nakaraan, ilang salang tayo nito? Dami yun eh. 3. Sige, isa kayong ka lang. 3 ba 4? Tatlo. Hindi na rin namin siya tatanggalan ng ano. Napaglangitan tayo dito yung lang doon. Ha? Agad kayo eh. Nagputol ka ng isang ano dyan bago nilabrahan. Eh ano siya. Pangat yung pagkaano niya. Naglalaglagan yung ano, bulaklak. Si Gardo Versosa, kinati na. Kinakatin na si Gardo Versoso guys. Kudkag na kudkudan, di na mo kudkudan. Katabi mo yung tubig, oh, makakuha Adong ka madalong pa. lay. Ayan, oh. Katabi natin yung kwan. Ang tiligay talaga no, masyado talaga itong negative ano. Huwag na yung maliliit. Hindi ako baka matulog ako. Meron ako ng gloves man, te. Yung isa. Ay, meron yata. Ang abot mo nga yung bag kan, te. Meron ako dyan yata. Yan, magsalang na tayo para hindi tayo gabihin dito sa gubat ng Taligaya. Baka tayo abutin ng ano, gabay. Madami talaga, pati sa magbay. Nilagyan mo ng mantika yan. Naiiraw na yung ilalim. Kung ako na iperito na. Maugasan to pa ay. Tayo mo nugasan diwai dyan ha. Naku, kailan kaya magkulan Taligaya? Kailan kaya magkulo yan? Gina-nervyos na sa Taligaya daw baka daw makasunog ka. Pao, nagadudanom tanay. Manervyos ka pa. Katabi natin ng kwan, ilog. Kaya bigat nito no. Pagkalaw. Ilang bildot dyan. Yan, marami. Nang anan tayo? Nasubat at Ayun na, hindi man nagsumrout. Anong pudo to? Ba't pa tayo, no? Kataas pa Yan naman. yung ano, kapas. Kasapanglay? Oo. Ay, hindi pala siya patay. Oh, may mga bulaklak. Parang patay Ayun na yung kasi. kasapanglay nga. Ang bulaklak ng kasapanglay. Diba pinagkakasapanglay ngayon? Laglagas na pala yung dahon.
ng hangin ng Tiligaya. Kinain no, hindi mo masyadong maling dito. Dito man tayo sa sulo. Tatago man tayo. Oh, may harang tayo. Oh. Tamat na yan. Dami daming kahoy. May problema kayo mata. Matumba? Pababa man yan. Bangking eh. Daw kakatay tayo ng baboy ah. Talaga ako. Baboy na Lamig kayo ng baboy na mo. Ito ba? Kanya mo. Eh? Rob? Ito na. Kamalabong sa ba? Taklo ba na? Pwede maluto apa? Lunti ka lang sa aboy. May talang lang. Yung. Palahat. May okay ka nang nasa na yan. Diyan mo ng tubig. Surpital ng ano natin, mineral. Hindi tayo sabing ka. Daga. Silang dalamante. Apa? Ito sa magkakantay. Oh, paglintaan ko. Ito na yung isang pakay. Kape tayo eh. Sakto sa kape to. Yun na. Para tayo magpaano. Magpadaya. Parang kasala. Magpadaya kami guys. Ay, Sang. Yung luna daw dyan. Yung nilaban ni nanay ko naman. Oh, saan mo daw nilagay? Ay nilaban ni na. Ay ni. Ba indulin ko na tayo tikang dito sa ko. Indulin ko nga na Nilaban ni nanay. Nanay mo. Nilaban ni nanay mo. Naman di. What? Balkong. Tinamutang tang-abon. Kaya nagidulin pa tayo. Parang yung ano eh. Kaya ang kalisari. Ano sabi niya? I love you ang kalisari. Pasig! Oh. Nag-aaway sila sa sigarilyo. Baka daw nagkapalitan sila. Magkape nga muna tayo. May dala kaming Ngayon kape. nyo ay kung hininga nyo yung ano, nasa ano, steak unye. Ano to, pasay gano'n. Ligaya, oh. Gapa da di sigaret daw. Ba't kasi ging diso-diso nyo lang daw. Pinaggintuan nila yan. May nakuha sila dyan. Buhaya. Buhayang nakuha nila. Tagal tong karne natin palang ba tayo. May kape muna tayo ha. May dala si Auntie Pasing na ano eh. Nilagang saging. Ha? Habang pinapalambot ang karne. Magkape. Wala tayo pang tiwan. Kape tayo mga ka-dragon. Ano ba tayong shout out dyan? Shout out. Shout out nga pala kay Ma'am Marife Magday from Canada. Toronto, Canada. Hello po Ma'am Marite. Ingat po kayo dyan. Ayan guys, update tayo sa ating nilulutong kaong. Oh, ayan, nag-brown na. Pwede na yan. Basta ganyan ang kulay niya. Try ka nga ko na dan. Gardo. Gardo Versoso. May nakalambot na. Wow, kasarapan. Oh, ganda oh. Eh, lambot nga. Oh, kalambot. Malambot. Ito ang masarap. Masaya. Maganda. Ayan. Ayan po yung ating baboy damo. Sa ating ride. Ganda, magulaw eh. Pwede na yan? Sayang kasi kung di natin kunin yung kaong, maninigas lang siya sa pulo. Oo. May mata pa yan.
Yan ang masarap patakin, malambot. Pwede mo kainin sa puso. Para na siyang nata de coco, no? Ah, yung ano, aging tuno na sana natin. Talong. Mainit na dyan sa ating lutuan. Na? 5 lang tao? Ang tag-iisa. Tag-iisa tayong talong. Ang mahalaga may bagoong. Tara na! Fight na! Magparte na ng baboy. So guys, yung aming baboy damo. Mahalamig ang pagkuha, pagpanglanggo. Sinong makiuraga? Huwag sa magkahit sigang na gano'n. Kunti lang ito pag naluto ay pag natanggala. Alay na ito. May sungkit sana tayo. Ito. Pag ano? May sungkit sana. Sa laman. Panahiwain sila o tayo. Pangit nante pag Ay, nabita. kailangan ano lang siya, tuklapin? Kailangan buo. Kailangan pala ganyan lang eh. Gatlaan mo lang siya. Tuklapin. Hindi, yung iba kasi pag ganito ang hiwa. Tapos Ay. sungkitin nila ng gano'n. Parang mayaw. Hindi sa kabila. Yan. Tapos sungkitin nila yung ano. Dapat pala yung ano, ganyan ako. Maganda yung kutsara na matulis yung dulo. Hindi na rin. Hindi na rin. Ba't ganito mo ng ano niya? Buo. Hindi, nabalutan niya ng dilaw. Tangkalan mo lang. Ano na lang? Paano yung pagkon natin doon, no? Bitak-bitak naman yung ganti pasahig. Maganda buuan to. Ay, parang ganito. Oh, style, nalaglag. Hmm. Alam mo na. Ganda, malambot. Sarap to. Oh, ganyan pala oh. Yan. Ito. Ganun lang ante. Dito ko sa puwet. Ang ganda niya, malambot. lang. Tapos ganyanin mo lang, gatlaan mo lang, huwag mo ipatama dyan sa may ano niya, kailangan sa pagitan lang. Sa lagayan natin. Tapos tuklapin mo ng ganyan pala oh, maglabas na siyang pusa. Pa, Ang mga tayo. Ha? Kamutan. Init pa kasi. init pa talaga. Ba't yung iba oh, hindi sira talaga? Hindi pa rin pala ano ito, sulit ano. Wala pa masyadong matatuante. Kahit di natanggalan. Sira na yun ito pala. Halos isa lang. Kasi hindi ko natin Sa tatlong ano niya pala, Maghiwa-hiwa ka nga tayo kapag ganyan. halos dalawa lang ang ano, tatlo. Maghiwa ka na lang. Nabibitak din. Pero may kutsara dyan ang tayo. Hanggang ako. Ha? Hanggang ang pakto. Ang talong dyan ay. Nahihiwa ante.
ko plako ka, pagkakay kakuhan na. Parang kasarap niya ng kainin. Lutuin pa ito pagka ano? Kami, ibabad muna siya overnight sa tubig. Tapos iluto yung matamis. Talaga, nabalutan pa ng ilaw. Yung matigas itin no? Oo. Kanina. Kaya sabi natin, bakit may buto? Sa bali na. Akala ko iba rin tuloy eh. Tignan niya. Katigas-tigas, parang buto lang no? Wala, ano na. May laman pa yan, binitak. Yun. Tangkil na. Parang ano na talaga. Ganyanin mo lang Teo, kabila. Dati ito manipis lang namin. Bulot. Oh, ganda oh. Nadadali kasi. Oh. Ganda itong nakuha natin. Hmm. Maganda sana ang bunga niya no. Talagang pare-parehas eh. Oh. Walang tama, pickles lahat. Mura pa yan noon eh nung ganun ang walis dito eh. Yung kasarapan niya no? Kaya nagbalik. Andiyan na yung nagmamalon. Ng inapoy. Rescue. Hindi. Mahirap siyang mabuo kasi nga ano sobrang lamot niya. Bakit yung mga yun ay maliit? Sobrang lamot. Okay guys, ito na yung ano, ito lang yung isang kawa. Kaya, Di ba? yan. Isang kawa na yun. Yan o, sarap yun. Dito tayo pa yata na Kapunti. Ha? Matagal ng palamputin yan eh. Sobrang sarap niya guys kasi sobrang lambot niya. Parang gusto ko na siyang kainin. Bale, ibababad pa natin to guys overnight bago natin siya imatamis. Sarap niya kasi sobrang lambot niya. So ayan, dahil ano na, alas 12 na, mananghalian muna tayo. Hindi nagmamalon sa atin isang sa amin. Anong ulam natin te ay? Yung dala nyo eh. Pinaluto. Si Panton. Diba? Sarap Masarap magkain dito. Ito, tarong. Taraw na may sama, basaw. Kamote. Kamuti, saging. Ha? Oo, parang tukso. Ginisang kamati. Tukso ko ng tuwad eh. Gusto nga, dinagalubaw. Mamaya na tayo ulit magbalat. Salamat po, masabi ang ito ng silbing lakas sa aming katawan magamit po sa paglilingkod sa pangalan ni Jesus. Amen. Kain po! Awan, masika. Ay, pang good morning. Ay, pang tanghalian. Kanton. Sige, kain. Ang ginisang kamatis mo, mother. Oh, may Wala tayong kutsara. Ano kasi kayo? Ito. Awang kutsara. Baka makati yung kwan ko eh. Magkati yung ngalangal ako. Kanin na tuloy ito. Nakasarap ng bunaw. Abang Bunog. May bunog. Iluto ko pa yung ano kanina. Bago magalis. Bunaw. Sa inyo galing yan? Kuan. Ha? Nagsura ko. Ay, yung babe. namin lang. Nagtambay si papa mo kanina din sa Iladalo. Ay, kay Jubing galing yan. Paalat Hindi mo lahat daw. gingkuha ni ano, hindi lahat gingkuha ni Piroy. Bunog yung dilaw. Paalat na ang nanay.
Kamates. Hindi ko pa nga pinupunan. Kaya ang talong ate? Ano yung pinasandok mo na yan? Yung daw, gatil man na yun. Kamire. Kamire. Yung buli-buli yan na ganyan, no? Anong malaw, ano? May akalason. Oh. Chinese ano yan? Chopstick. Hindi naman ada yung bundog. Pero anong size man kaligaya? Hindi pa nga alam ko. Sabi nyo, Hindi pa nga alam kung damit o ano. sinilas, ang damit o ano. Yung sapatos paa mo, kung anong size ng paa mo. 6 lang, kaliit yun. Pero Bago para mo. itong kanin niya? Bago kanin? Saan? Ito? Itong kanin niya? Ito sa amin. Yan kay nanay. Bigas ni nanay. Galing kilang tipasing yata yan. Di pa nang tayo. Anong kwento-ante? Anong variety? Ay, hindi. Ikin kasi itin. Ngayon pa lang din yata yung muanihin yun eh. Ginahin ko dito ka sana. Ah. Itutuloy ang paggayat ng karning baboy. Baboy daw po. Tuloy ang paggayat ng karning ng baboy. Last batch na yan, na? Kunti talaga. Isang garapon tayo. Lutuin natin pag nato lutuin natin yung kuhan. Halo-halo, mag-halo-halo tayo. May tamang technique. Madaling technique para buo. Tulak mo. Itulak lang pala siya. Natulog kayo. Okay na. Discover na naman. Ayan o. Toing! May batog sila siya. Ang sa lang pala mo ganun. Oh, Ano? ganun lang Tulak mo lang. Secret. Tingin. Ano? Alam mo, ginatulak niya. Hindi niya. Natulak mo nga rin. Hindi mo magibuta sa ilalan. Kabilaan Yan, na. makatigas yan. Para buo pa siya. Tapos hindi mo lagayan. Ayan. kahit na 5 sa aray pala eh. Uwe. Naganaw, tanggal. Kailangan maganda lang ang pagkatanggal sa puwet. Kailangan maano talaga sa Harapan na kasi may Hindi na natanggal ang mata. init rin ito eh. Kunti na lang yan. Kunti na lang. Malapit na tayong mag-uwi. Lapit nang matapos. Luto na tayo ng hapaw. So yun guys, bale pauwi na kami. Tapos na kaming manguha ng kaong. Ito na ang aming na-harvest na kaong. Nahimay. Yan o. Oh, 'di ba? Pang ano na siya, 2 bote siguro. Lulutuin natin siya doon sa baryo na. Kita kits. Yung mga kaldero guys. Ito na. Masyadong kuhan. Ito na ang Ang tunay. resulta. Resulta. Kanina kaputi-puti yan.
Pag ibababad pa to, di ba? Then bukas maghahalo-halo tayo. Kailangan pang ibabad yan overnight. Bago natin imamatamis. Balik pa dito guys, giba ng tulay. Labas sa lungga.